Isang mabiyayang umaga po sa inyong lahat. Dala niyo po ba ang inyong mga Biblia? Saan po natin yan sa unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Corinto. Tingnan po natin ang kabanatang 15, talatang 8 hanggang 11. 1 Corinthians chapter 15, verses 8 to 11. Basahin ko po sa Tagalog na salin ng Biblia, talatang 8. At sa katapusan, tulad sa isang ipinanganak ng wala sa panahon, ay nagpakita rin siya sa akin. Sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol, at hindi karapat-dapat na tawaging apostol sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos. Subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako. At ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Sa halip ako'y naglilingkod ng higit kaysa kanilang lahat. Bagaman hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. Dahil dito, maging ako o sila, sa gayon kami ay nangangaral at kayo naman ay nananampalataya. Purihin ng Panginoon sa kanyang mga salita. Hindi po siguro ako magkakamali kung sasabihin ko na ang lahat sa atin dito ay pamilyar sa tinatawag na principle of causality. Siguro mas kilala ito sa term na cause and effect. Huwag natin yan. Familiar tayo dyan. The first, which is the cause, is often understood as partially responsible for the second. Now I say partially, hindi po dahil gusto ko sabihin na partially dahil hindi po lahat ng probable cause ay ang dahilan ng effect. Bibigyan ko ng example. Hindi po natin pwedeng sabihin na dahil walang humpay ang pagbuhos ng malakas na ulan ay siguradong magbabaha. Bakit? Sapagkat hindi lang naman po ang malakas na pagbuhos ng ulan ang dahilan kung bakit mayroong pagbabaha, lalo na sa panahon natin ngayon. Pwede nga isa sa mga dahilan ng pagbaha, bukod sa pagbuhos ng malakas na ulan, ay ang mga baradong mga drainage. Iba nga, mukhang may drainage, pero ang totoo wala naman. Tsura lang may drainage. O di kaya, tulad ng nangyari sa Leyte, tinatawag na storm surge. So ito yung ilan sa mga factors kung bakit nagkakaroon ng malakiang pagbaha. Now, ang gusto ko lang sabihin, ang epekto, katulad ng sinabi kong example, ay epekto ng ibang epekto. Pero ang pinaka-importante o yung tinatawag po nating fundamental fact is no event will ever happen without a cause. Wala ka namang nangyayari, lalo na sa physical na mundo, ang nangyayari ng walang dahilan. There should always be a cause. But when it comes to the Christian's experience of God's grace, the cause is the only reason for the effect. Ulitin ko po yun. Para po sa karanasan ng isang mananampalataya patungkol sa biyaya ng Diyos, ang dahilan, ang siya lang nagbibigay ng epekto at wala ng iba. Anong ibig ko sabihin dito? Pag ang isa pong makasalanan ay nagkaroon ng isang personal na enkwentro sa biyaya ng Diyos na nakapagliligtas, he will never be the same. Hindi siya magiging katulad ng dati. It is only the power of God's grace that causes a sinner to be converted. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, ang isang makasalanan maliligtas. It is also the power of God's grace that effectively changes a Christian to become holy while still alive here on earth. Biyaya lang din po ng Diyos ang dahilan bakit ang isang makasalanang naligtas ay magagawang mabuhay sa mundo ng may kabanalan. Therefore, the grace of God is the power that causes the effects in the Christian's life.
The grace of God is the power that causes the effects in the Christian's life. Ito ang kapangyarihan na nagko-convert sa isang makasalanan. Ito rin ang kapangyarihan na nagbabago sa isang makasalanan. The grace of God is the power that both converts a sinner and changes him to become more Christ-like. Ito po sa passage na binasa ko lang po sa inyo kanina lang. Dalawang bagay po yung gusto kong bigyan ng diin. Una, the power of God's grace. Pangalawa, the effects of God's grace. Tingnan po natin yung una, the power of God's grace. Kaya ang tanong, when it comes to the church, posible nga ba na ma-recognize natin kung sino ang seryosong naapektuhan ng biyaya ng Diyos, na dahil sa seryoso siyang naapektuhan ng biyaya ng Diyos, siya ay nagawa niyang lumapit kay Jesucristo? Pwede ba natin yung ma-recognize? Pwede ba natin malaman kung sino yung mga yon? How can we know if a person is indeed a Christian or not? Alam niyo po, itong mga tanong na to, ay hindi lang po tinatanong ng mga pastor at ng mga Christian workers. Dapat tinatanong ito ng lahat ng member ng church. Nandito tayo, hindi lang dahil nagpapalipas tayo ng oras, nandito tayo dahil miyembro tayo ng isang katawan. At dapat, kasama tayo dun sa mga aktibong nag-o-observe sa mga dumadalo sa iglesyang ito. At tinitingnan natin kung sino nga ba sa mga dumadalo sa church na ito ang seryosong naapektuhan ng biyaya ng Diyos. Lalo na kapag sila'y nakikinig ng pangaral ng mabuting balita. Ito pong mga tanong na ito pong mga issue na ito ay sadyang napakahalaga na ang Biblia ay nagbigay sa atin ng mga konkretong pamamaraan kung paano natin malalaman kung ang isang tao ay na-convert nga o hindi, o kung naging Christian nga, o hindi. Dito nga po sa verses 8 to 10a, pinakita po sa atin ni Apostol Pablo sa pamamagitan ng kanyang sariling patotoo ang tamang pamamaraan para malaman natin kung sino nga ba ang totoong Kristiyano. Ano yun? Pag binasa niyo po yung verse 8 hanggang 10a, isa lang po yung tema na gusto niyong bigyan ng diin. Ito ay ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. It is the power of God's grace. And this power of God's grace has the ability to transform a sinner into a saint. Ganun katindi ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Na hindi lang siya seryosong umiepekto sa mga nakikinig, sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ang isang makasalanan ay lalapit kay Jesus. At ang isang makasalanan ay magkakaroon ng pagbabago. He said that the grace of God is so powerful that those who encounter it cannot remain unchanged. Ang sinumang tao na nakaranas sa isang personal na paraan ng biyaya ng Diyos na nagliligtas, na hindi pwedeng manatiling katulad ng dati. In fact, the change that the grace of God has brought about in Paul's own life, yung pong patotoo ni Apostol Pablo patungkol sa kanyang karanasan sa biyaya ng Diyos, ay sadyang napaka-radikal. Pag sinabi nating radikal, talagang napakalalim ng epekto, that when he presented himself before the other disciples at Jerusalem, they could not believe him. Ano yung istorya na yun? Sa Acts chapter 9 verse 26, nung si Paul ay kinatagpo ng Panginoong Jesucristo sa daan patungo sa Damasco, siya ay naging Kristiyano. At nung siya humarap sa ibang mga disipulo para ipakilala na siya ay isang Kristiyano, walang naniwala sa kanya. Alam nyo, I think this tells us very convincingly something about the reputation of Paul before he became a Christian. Hindi pa karaniwang lalaki itong si Pablo bago siya naging isang mananampalataya. Sinabi niya mismo sa talatang siyam, dito po sa text natin, sapagkat ako ang pinakahamak sa mga apostol at hindi karapat dapat na tawagin as apostol. Bakit daw? Sabi niya, sapagkat inusig ko ang iglesia ng Diyos.
Now, kailangan alam natin yung background kung bakit niya sinabi na hindi siya karapat-dapat na tawagin bilang apostol. Dahil hindi lang ito basta naninira siya sa mga Christian. He considered the church as an enemy of Judaism. And he tried everything he could to destroy it. Hindi lang basta si Apostol Pablo ay may negatibong pagtingin patungkol sa daan, patungkol sa mga disipulo ni Jesucristo. Siya ay galit sa kanila at ginagawa niya ang lahat ng paraan para wasakin ang iglesia ng Diyos. Pero ito ang maganda. The great persecutor of the church was transformed by the power of the gospel that he sought very seriously to destroy. Hinanap niya ang lahat ng paraan o ginamit niya ang lahat ng authority para wasakin ang mabuting balita, ang iglesia ng Diyos. Pero siya na nagnais na wasakin ito, binago ng Diyos. Thus, the great persecutor has become the great apostle to the Gentiles. I think that tells us a lot of things about the power of God's grace. Hindi kaya ni Apostol Pablo na baguhin ang kanyang sarili. Dahil ang gusto niya, wasakin ang church ng Diyos. Pero dahil sa nakatagpo niya, ang biyaya ng Diyos, binago siya nito. Kaya po pwede natin sabihin talaga, na pag ang sino mang tao ay nagkaroon ng isang personal na enkwentro sa biyaya ng Diyos, you will never be the same. Kaya nga, sa verse 10a, sinabi ni Apostol Pablo, by the grace of God, I am what I am. Ako ay ako dahil sa biyaya ng Diyos. Amazing. Indeed, is the power of God's grace. Pero sa pagkakataon na ito, I would like to give a caution. Gusto kong magbigay ng babala. At makinig kayong mabuti. The gospel message, no matter how truthful nor intensified the presentation of it, does not have the ability to change a person's heart toward God. Ulitin ko po yun ha. Ang gospel, kahit gaano katotoo ang laman ng mensahe mo, at kahit gaano katindi ang passion mo, o emosyon, pagdating sa pagpapangaral nito, wala itong kapangyarihan na bumago ng puso ng isang makasalanan. Bakit? Dahil ang biyaya lamang ng Diyos, na Diyos din mismo ang nagbibigay sa pamamagitan ng tapat na pangangaral ng mabuting balita, ang mayroon kapangyarihan para magbago ng sino mang mga tao na may matigas na puso. Jesucristo. Kaya nga lagi natin sinasabi, hindi tayo nagliligtas. Kaya kahit gaano kaganda yung presentation mo ng gospel, kahit gaano ka-creative ang paraan mo ng pagpapaliwanag nito, hindi yan ang sapat na paraan para ang isang tao ay maligtas o parang isang tao ay mabago. Maliban na lamang na ang biyaya ng Diyos ay ibigay niya sa tapat na pangangaral ng salita ng Diyos o ng mabuting balita, doon lang magkakaroon ng epekto sa buhay ng isang makasalanan. In every effort of evangelism or preaching or Bible study, huwag natin iisipin na ang paraan ng ating pangangaral o maging ang ating preparasyon ang susi para tayo magkaroon ng epekto sa mga taong nakikinig natin. Hindi. Ang Diyos ang magbibigay ng epekto sa kanyang salita sa pamagitan ng pagbibigay ng kanyang biyaya. Dito. Now, if it is true that the only way for a sinner to change ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng karanasan sa kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, therefore, there is no other means available to push for reform in a person's life. Siguro ito yung pinakamatinding implication niya. Kung ang pangkapangyarihan ng biyaya ng Diyos ay nagbibigay ng epekto para ang
Ebanghelyo ay magkaroon ng kapangyarihang bumago sa buhay ng isang tao, walang anumang paraan ang sino mang tao para magpilit na baguhin ang ibang tao. Man-made procedures on how to encourage change in behavior or even the way how a person thinks are powerless. Any attempt, kahit anong paraan na gawin natin para maka-achieve tayo ng reform o pagbabago sa buhay ng isang tao apart from dependence on God's grace is worthless. Mga magulang, kung gusto niyo talagang baguhin ang inyong mga anak sa pamamagitan ng paraan ng inyong pagdidisiplina at iniisip na yun lang ang paraan para magbago ang inyong mga anak, nagkakamali kayo. Hanggat hindi nararanasan ng inyong mga anak ang biyaya ng Diyos at ang kapangyarihan nito na para bumago, mananatili sila sa kung ano sila. Kaya maging sa pagdidisiplina, dapat nakaasa pa rin tayo sa biyaya ng Diyos. Tama? Dahil ang biyaya lang ng Diyos ang babago sa puso ng isang makasalanan, matigas ang puso para sa Kanya. They may achieve, yung mga gumagamit ng psychology or psychiatric treatments, they may achieve some sort of change, but it is merely temporary change. Pansamantalang pagbabago lang. Ang problema kasi sa maraming mga modern ways of helping people to do good things o paggawa ng mabuti ay by feeding their motivations with positive ideas. At ang isa sa mga ginagamit nilang positive ideas, parang isang preso o isang drug addict ay magbago ng kanyang pag-iisip ay sa pamamagitan ng paglalagay ng excitement sa kanyang puso. Alam niyo po, excitement man yan or any other positive ideas will easily fade away. Mawawala din yan. Siguro sa umpisa okay. Pero balang araw, babalik din yan sa kung anong dati. Kung anong dati niyang pinagmulan. Kung anong dati niyang ugali. Kung anong dati niyang gawin. The Bible is clear as to how a man can really change. Siguro, sandali, buksan natin yung mga Biblia natin sa Tito, chapter 2, verse 11 and 12. Tito, chapter 2, may sinasabi kasi ang salita ng Diyos eh. Hindi po ito invento lang ng sino mang nangangaral ng salita ng Diyos. Meron sinasabi ang salita ng Diyos. Tito, chapter 2, verse 11 and 12. Sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao. Verse 12. Na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Yan ang sinasabi ko ng salita ng Diyos. Ang pagbabago ay makakamit lamang sa pamamagitan ng isang personal na enkwentro sa biyaya ng Diyos. Ngayon, sinabi po ni Apostol Pablo dito, the grace of God has appeared sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos. Ang tinutukoy po niya ay ang Panginoong Jesucristo at ang kumpleto niyang ginawa para sa kaligtasan ng isang makasalanan. Yan ang biyaya ng Diyos na nagpakita sa atin. It is a personal encounter with the grace of God. Kaya nga sinasabi ko, ang Panginoong Jesucristo ay ang nagkatawang taong biyaya ng Diyos. At ang sino mang tao na magkakaroon ng enkwentro sa biyaya ng Diyos na ito, magbabago ang kanyang buhay. It is a personal relationship with the Lord Jesus Christ that brings about the real experience of God's grace. Sa verse 12, makikita po ninyo that this kind of grace helps the believer to say no to sin. Ang biyaya lang ng Diyos ang tutulong sa atin para sabihin, ayokong magkasala. Kung aalisin mo yung biyaya ng Diyos, hindi mo magagawang tumanggi sa kasalanan.
Kaya maging ang pamumuhay natin bilang Kristiyano sa mundong ito, biyaya lang din ang Diyos ang kailangan natin. So the greatest motivation for change is not excitement. The greatest motivation for change is the realization of what God has done for us. Kaya nga hindi ako nagtataka kung bakit si Apostol Pablo, lagi niyang pinapaalala. Pag binasa niyo mga epistles niya, I would like to remind you, brethren, remind you. Palagi niyang pinapaalala sa kanyang mga sinusulatan kung sino sila. Yesu Kristo. By remembering what God has done to a sinner, anong resulta? Gratitude. Ang pusong marunong magpasalamat. Ang pusong marunong tumanaw ng utang na loob. It is gratitude that helps us love God and hate sin. Kung marunong ka talagang tumanaw ng utang na loob sa Diyos at sa lahat ng mabuting bagay na ginawa niya sa iyo, kahit hindi ka karapat-dapat, gabiyayang tawag dyan, tatanggi ka sa kasalanan eh. Maliban na lamang kung talagang hindi mo naranasan ang biyaya na yun, wala kang kakayahan tumanggi sa kasalanan. It is gratitude that should remind us that we should be different. Hindi tayo dapat mabuhay katulad ng mga hindi Kristiyano. Iba tayo eh. Kasi tayo niligtas ni Kristo. It is gratitude that should motivate us to please God in everything that we do. In every decision that we make. Sana bago tayo gumawa ng isang desisyon, maliit man ito malaki, isipin natin, pag ginawa ko ba ito, nalulugod ang Diyos sa amin. Kung ang sagot sa tanong mo ay hindi ka dapat magdalawang isip. Dapat hindi mo gawin. Naranasan mo nga ba talaga ang biyaya ng Diyos? Kaibigan. Ito na nakikinig ngayon. Naranasan mo nga ba sa isang personal na paraan ng biyaya ng Diyos? Huwag kang magtaka kung bakit hindi ka nagbabago. Dahil ang totoo, hindi mo kayang magbago. Kung hindi mo pa nararanasan ang biyaya ng Diyos sa buhay mo, mananatili ka sa kung sino ka. Isang makasalanan na rebelde sa Diyos. The reason why you cannot change is because God's transforming grace has not done its work in you yet. Pangalawa, the effects of God's grace. Nakita natin, ang biyaya ng Diyos ay sadyang makapangyarihan dahil ang epekto nito sa isang makasalanan, nililigtas siya. It has the power to transform a sinner, a rebellious sinner, into an obedient child. Pero hindi lang natapos na si Apostol Pablo. Paul did not stop at simply saying that the power of God's grace has transformed him. Kasi personal testimony ni Paul itong binabasa natin at pinag-aaralan natin. Hindi niya lang sinasabing, binago ako ng biyaya ng Diyos. He goes on and showed the obvious results of the changes that God's grace has brought about in his own life. Hindi lang siya nagsabing binago ako, inisa-isa niya yung mga pagbabago na ginawa sa kanya ng Diyos. Una, the grace of God makes a man humble. The grace of God makes a man humble. Tingnan niyo kung paano niya inilarawan ng kanyang sarili. Sa verse 8. At sa katapusan, actually that's not a very accurate translation. It should be last of all, o pinakahuli sa lahat. So parang sinasabi niya, merong mga apostles na nauna sa akin, at ako yung pinakahuli sa lahat ng mga apostol. Least of the apostles. Pinakahamak sa mga apostol. Unworthy to be called an apostle. Kita niyo kung paano niya dinidescribe ang kanyang sarili? Pero if you know Paul, this is a total 180 degrees turnabout. Bakit ka mo? The arrogant soul, yung mayabang na Saulo, na nag-isip na kaya niyang wasakin ang Kristyanismo, ay binago ng Diyos. At ngayon, tinitingnan niya ang kanyang sarili na hindi importante kumpara sa iba.
I think this is the litmus test to know if a person has indeed learned to be humble. Christians, I'm talking to you. Sa atin lahat ito. Kung talagang Christian ka, you should be humble. We should be humble. At ang litmus test ay ito. We will not even consider ourselves better compared to others. In other words, it is the one who truly encountered God's grace who will have a clear and realistic view of himself. Kung talagang naranasan mo ang biyaya ng Diyos, makikita mo talaga kung sino ka at kung ano ang pag-uugali meron ka. At dahil alam mo kung sino ka at kilala mo kung ano ka bago ka niligtas ng Diyos, you will not consider yourself worthy of receiving even good treatment from others or from God because of your former way of life. Yung sinasabi ni Apostol Pablo dito, kilala ko kung sino ako bago ako niligtas sa pamamagitan ng kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Pero dahil sa biyaya ng Diyos, eto na ako ngayon. Kaya it is amazing to note that the person who vowed to destroy Christianity was completely changed by God's grace. And we see him later in his life as one who is ready to offer his life for Christ. Paano mo masusuri sa sarili mo na humble ka na nga? Siguro, sa simpleng pag nag-uusap lang kayo ng mga magkakatropa. Kung nag-uusap kayo at ang laging bida ay ikaw, at kung ano yung naranasan mo, at kung ano yung alam mo, hindi mo pa natututunan na maging humble. Kasi you will not consider yourself as worthy or even better compared to others. Ano si Apostle Paul? Pero alam natin, si Apostle Paul, hindi siya basta-basta isang apostol. Kaya nga, siguro, let's move on to the second effect of the power of God's grace. It strengthens a man to be diligent for the gospel. Binibigyan ng biyaya ng Diyos ng sipag ang isang totoong Kristiyano para sa Ebanghelyo. It is dangerous, my friends, to even think that the experience of God's grace should make a Christian passive or lazy when it comes to the proclamation of the gospel. Ang pag-share ng gospel ay hindi lang trabaho ni pastor o ng mga pastor ng iglesia. Ang pag-share ng gospel ay hindi lang trabaho ng mga deacons. Ang pag-share ng gospel ay hindi lang trabaho ng mga leaders ng church. Ang pag-share ng gospel ay trabaho ng lahat ng Kristiyano. Totoo na pagdating sa usapin ng kaligtasan, wala tayong ambag. Pero pagdating sa usapan ng pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos sa lupa, meron tayo dapat ambag. We must work hard to bring the gospel to everyone we know. Alam niyo po, si Apostol Pablo, sinasabi niya dito, hindi lang siya niligtas ng kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, kundi sa pamamagitan din ng biyaya ng Diyos, binigyan siya ng isang ministry. At ano yung ministry niya? Sa 2 Corinthians 5:18-19, sinasabi niya na ang kanyang ministry is the ministry of reconciliation. Ano ibig sabihin nun? Ang mensahe na dinadala niya bilang apostol sa mga hentil ay ang nag-iisang mensahe para ang isang makasalanan magkaroon ng tamang kaugnayan sa Diyos. Para ang isang makasalanan, tanggapin ng Diyos. Para ang isang makasalanan, patawarin ng Diyos. Para ang isang makasalanan, maging anak ng Diyos. Yun ang mensahe ng lahat ng anak ng Diyos. We all know, Apostol Pablo, sabi ko kanina, hindi niya tinuturing na ang kanyang sarili ay better compared to others. Pero pag pinag-aralan niyo ang New Testament, alam natin na yung ibang mga ministry ng ibang mga apostol, hindi sinulat sa Bible. Yung original na 12 apostles, ang sinasabi ko, of course, excluding Judas. Pero sabihin natin, pinalitan na siya ni Matthias. 12 na ulit sila. Pero,
Pag pinag-aralan nyo, not all of the ministries of the 12 apostles are recorded in the Bible. Pero si Apostle Paul was exceptional. Bakit? 13 out of 27 books in the New Testament was written by him. 13 sa 27 books of the New Testament, si Paul ang sumulat. And the gospel was even able to reach places beyond Jewish boundaries. At may mga key churches pa na plant. Sinong ginamit ang Diyos? Si Paul. Na in this sense, sinabi ni Apostle Paul, I worked hard compared to them, yung ibang mga apostles. Pero, hindi po nagyayabang si Apostle Paul dyan nung sinabi niya yan Ang sinasabi lang ni Apostle Paul, nagawa kong ma-achieve ang lahat ng ito dahil sa biyaya ng Diyos. Ang biyaya ng Diyos ang nag-motivate kay Pablo para maging masipag sa pangangaral ng Ebanghelyo. Sana ganun din ang lahat ng mga Kristyano. Kung talagang naranasan mo ang nagbabagong kapangyarihan o nagbabagong biyaya ng Diyos, dapat ito yung tutulak sa iyo para maging masipag sa pagiging involved sa pangaral ng mabuting balita. Nakalungkot nga, maraming mga members sa mga evangelical churches na sa loob ng church, kahit sa loob ng church, hindi involved. Ano ibig sabihin? Mas gusto na lang nila na every Sunday, attend sila, makikinig sila, kakanta sila, magpe-pray kung sinabi ng pipikit, sinabi magbuklat ang Biblia, magbuklat, makikinig. Pagka na-bless, mag-i-amen, pero pagkatapos ng service, wala na. I don't think nilikha tayo ng Diyos o niligtas tayo ng Diyos at nilagay tayo sa church para gano'n lang ang gawin natin. Nilagay tayo ng Diyos sa church dahil alam natin o alam ng Diyos na meron tayong dapat gawin para makatulong sa church. Tama? Pangatlo, ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos helps a man to recognize self-limitation. Hindi po natin may de-deny na si Apostle Paul has contributed so much for the advancement of the kingdom of God. Lalo na sa mga hintil. At si Pablo mismo, alam niya to. Kaya nga sinabi niya, I worked harder than any of them. Nagpagal ako ng labis kumpara sa kanila. Pero alam niyo po, kaya ko nasabing hindi nagyayabang si Apostol Pablo, hindi siya nagyayabang na binigay ko yung best ko para sa aking Panginoon. Hindi katulad ng iba, hindi ganun ang sinasabi niya Apostol Pablo. Bakit? Kasi sinabi niya rin dyan at dinagdag niya rin dyan ang balanse. Ano po yung sabi dito? Sa talatang 10. Subalit sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ako ay ako, at ang kanyang biyaya na ibinigay sa akin ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Kasi ginamit niya ang lahat ng kakayahan niya para makatulong sa paglaganap ng kaharian. Sa halip, ako'y naglingkod ng higit kaysa kanilang lahat. Tingnan niyo po yung balanse. Hindi siya uminto dun Hindi period dun Tingnan niyo yung balanse. Bagaman, hindi ako, kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. Yun ang balanse. Kaya hindi natin pwedeng sabihin si Apostol Pablo sa mga salitang yan ay nagyayabang. Kasi sinasabi niya, nagawa ko lahat yan dahil sa biyaya ng Diyos. Nagawa ko ang lahat ng dyan dahil tinulungan ako ng Diyos. Siya ang dahilan kung bakit nagawa ang lahat ng bagay na yan. We can do as much as we can, but it is the grace of God that makes our efforts count. Pwede mong gawin yung lahat ng gusto mo at ang kaya mo para sa church. Pero ang biyaya ng Diyos ang magbibigay ng pagiging epektibo ng ginagawa mo para sa kanyang kaharian at sa kabutihan ng kanyang iglesia. Alam ni Pablo na ang lahat ng kanyang ginawa ay mawawalan ng saysay kung hindi siya binigyan ng kapangyarihan ng Diyos na gawin ang lahat ng bagay ng iyon at kung hindi siya binigyan ng kapangyarihan ng Diyos na maging epektibo ang lahat ng kanyang ginawa. Kaya sabi niya, hindi ako. Nandun pa rin yung pagiging humble ni Apostle Paul. Sa iba, yan
Walang gumawa niyan eh. Ako yan, napadayan ako, nag-isip niya. Ako nag-apply niya. Puro ako. Sabi sa Pablo, sabi niya, hindi ako! Kundi ang biyaya ng Diyos na nasa akin. Pangapat, na epekto ng biyaya ng Diyos, it helps man to focus on the right things. Verse 11, dahil dito, maging ako o sila, sa gayon, kami ay nangangaral at kayo naman ay nananampalataya. The grace of God produces the ability to overlook personal differences for the sake of the right objective. Pag miyembro ka ng isang church, at isa ka sa mga key leaders ng church na ito, you will always see differences. Lalo na between you and other leaders of the church. Pero sabi dito ni Apostle Paul, I'm able to overlook personal differences. Ang pinaka-importante, magawa yung objective, which is to preach the gospel. For the Apostle Paul, it does not matter who gets the credit, as long as the true gospel is preached and the kingdom of God advances. Diba maganda yan na i-apply natin mga Kristiyano sa buhay natin. Hindi importante kung sino ang mas magaling. Kasi ang totoo niyan mga kapatid, hindi ikaw ang pinakamagaling. Ang totoo niyan, mas marami pang magagaling kaysa sa atin. Pero yun ba ang importante? Sinasabi ni Apostle Paul, no! It doesn't matter who gets the credit. Importante, may pangaral ang mabuting balita at ang mga napapangaralan ay inililigtas ng Diyos. So the kingdom of God is not a matter of who is better in doing the ministry, but whether the Great Commission is being accomplished at all. Paul himself knows this by experience. Sa 1 Corinthians chapter 3, verse 6 to 8, ni-recognize ni Apostle Paul na hindi lahat ng dahilan ng paglago ng iglesia dahil lang sa isang tao. Sinabi niya, maaaring may ginagawa ko para sa pagsulong ng kaharian, pero meron din ginagawa si Apollos. Meron din ginagawa si Pedro. Hindi niya inaangkin lahat na siya lang ang dahilan kung bakit lumalago ang iglesia. For him, what is really important is not the work done by human agents, but the work done by God that causes the growth. Yun ang importante sa isang taong totoong nakaranas ng biyaya ng Diyos. Hindi yung ikaw ang magaling. Hindi ikaw yung sikat. Kundi ang Diyos na nagbibigyan ng kaluwalhatian. So a person, let's summarize this. So a person encounters the transforming power of God's grace and radical changes will become obvious. Yun ang gusto nating sabihin. Pag naranasan ng isang tao ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos, ililigtas siya. Pero hindi lang titigil doon. Babaguhin siya. At makikita ang maraming mga obvious effects ng biyaya ng Diyos sa buhay niya. But let me tell you na ang mga qualities na ito hindi lang pang pastor. Si Apostle Paul at this very point was trying to describe his own ministry. Pero hindi lang po ito para sa pastor, hindi lang po ito para sa mga Christian workers, hindi para sa lahat ng totoong Kristiyano. So if you are a real Christian, kung totoo kong mananampalataya, dapat yung lahat ng apat na in-enumerate natin dito should be evident in your life, nakikita sa buhay mo. Are you humble? Napagpakumbaba ka nga ba? Do you seek the praise from others when you do things for God? Gusto mo ba na tinatapi ka sa balikat at sinasabing ang galing mo pag mayroon kang ginagawa para sa Panginoon? Gusto mo ba yan? This is not the right mindset. Hindi yan ang tamang kaisipan at ugali ng isang totoong Kristiyano. For we must seek God's praise instead. Pag ginawa mo yung dapat mong gawin, hindi ikaw yung pupurihin. Ang Diyos ang pupurihin dahil sa iyo. Do you contribute for the advancement of the kingdom? Tumutulong ka ba para lumaganap ang kaharian ng Diyos?
If you think that gospel proclamation is only for pastors and church workers and other leaders, then you do not really understand your place in the kingdom. Hindi mo naiintindihan kung bakit ka kabilang sa kaharian. Each true believer is expected to exceed the zealousness of those who do not know God in a personal way. Nakikita natin sila dyan, naglalakad, nagbabahay-bahay. Many are diligent in sharing the quote-unquote good news. Bakit? Kasi pag ginawa nila ito, iniisip nila na meron silang tatanggapin na approval mula sa Diyos. So in a way, nagsisipag sila dahil alam nila sa pagsisipag nila, ililigtas sila ng Diyos. Baka iligtas sila ng Diyos. Wala kang assurance eh. No. We share the gospel because we believe that it is true. We share the gospel because we know that it is the only way for man to be reconciled to God. Huwag kayong mangimi pagka kayo ay kinontra ng ibang mga nasa reliyon at sasabihin, bakit sinasabi mo na exclusive? Ang sinasabi mo na dahilan para maligtas ang isang tao. Ang sagot lang doon, hindi ako nagsabi nun. Si Jesus nagsabi nun. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Sino nagsabi? Si Jesus. So kung meron siyang contention, sa Bible siya magreklamo. Do you know where your limit is? Alam mo ba kung saan yung limitasyon mo? Huwag kang malilin lang, kaibigan. Kung iniisip mo na ang church na ito o ang SGCC ay lumalago dahil ikaw ay nagko-contribute ng pinaka-best mo para sa church na ito. Huwag kang ma-deceive. God can make this church grow even without your contribution. If you think that without you, the church will not get any better. Maybe it is not getting any better because you insist that you are the key in its success. Baka pagka bumaba ka o umalis ka doon sa ginagawa mo para sa church, baka may ibang mas capable na gawin yung ginagawa mo at pagpalain ng Diyos at lalong lumago ng gawain. Kung ipipilit mo yung sarili mo sa lugar na hindi para sa iyo, hindi lalago yung gawain na yan. Do you know the reason why the Church of God exists on earth? Alam niyo ba kung bakit nandito ang church? Hindi lang tayo nandito para magtipon, para kumanta, para manalangin, para makinig sa pangaral. Hindi lang yan ang dahilan kung bakit nandito ang church. Alam mo ba kung anong objective ng church? Kung iniisip mo na sapat na lang na nandito ka na sumamba, mali ang pagkakaisip mo. The church is not a mere social institution that will cater to your needs. Hindi nandito ang church para bigay ang gusto mo. Nandito ang church para malaman mo kung ano yung kailangan mo. The church is a body composed of true believers who seek to contribute to the advancement of the kingdom by sharing the only message, the exclusive message that will make any person right with God, perhaps in his own style. Parang iba yung style mo ng pag-share ng gospel kumpara dun sa iba. Pero kung komportable ka sa style ng pag-share mo ng gospel, basta naman ang gospel na share mo ay totoo, at ang paraan ng pag-share mo ay tama, go ahead. Do it. Yan yung sinasabi ni Apostle Paul. Yung iba nangangaral, yung iba nga, dahil meron silang personal na gustong makamit, selfish yung kanilang interest, pero I don't care. Sabi ni Apostle Paul, as long as Jesus is being proclaimed. Gandang attitude. Pag naranasan mo yung biyaya ng Diyos, ganun yung magiging ugali mo eh. The church is expected to make a difference. Kung ikaw ay Christian, you are expected to make a difference. I'm talking to you, Christians. Estudyante ka,
empleyado ka, employer ka, simpleng nasa bahay ka lang, you should make a difference. Paano? By being a moral compass among those who have been trapped in the world's moral web. Pwede kang maka-impluensya sa iba. Kung estudyante ka, naniniwala silang okay lang manigarilyo, okay lang na minom ng alak, okay lang magkaroon ng premarital sexual intercourse, so hindi mo naman asawa, pwede kang magkaroon ng impluensya sa kanila eh. Paano? By speaking out. Kung salita ka, kung alam mo na hindi tama yun, sabihin mo sa kanila, hindi tama. Yung iba kasi iwanan nila ako pagka sinabi kong mali sila iwanan ka nila. Basta sabihin mo kung ano yung tama na sinasabi ng Diyos na dapat mong gawin. What else? We should be beacons among those who have lost their way in the dark world. Sino magdadala sa kanila sa liwanag ng Ebanghelyo? Tayo, na nakakaalam. Minsan, mas sanay tayong magwalang bahala pagdating sa iba. Pero yung pagiging mapagwalang bahala ay nagpapakita lang ng pagiging unkind mo o insensitive mo sa iba. Gusto mo ikaw lang ang ligtas. Napaka-insensitive mo, napaka-selfish mo pag gano'n. Di ba? How many of you have shared the gospel to your friends? Ilan sa inyo nakapag-share na ng gospel sa inyong kaklase, sa inyong mga katrabaho, sa inyong mga empleyado, sa inyong mga, kung ikaw ay isang may-ari ng isang business, sa mga nakakausap mong may-ari din ng mga business, kung ikaw housewife, ng mga anak mo, o sa mga kapitbahay mo, ilan sa inyo ginagawa ang inaasahan sa kanya ng Panginoon? If you are a believer, you should be challenged by all this. Dapat mahamon ka. Na dapat i-grab mo ang lahat ng pagkakataon to make things right. When there's still time to do it. Habang may panahon pa, gawin natin. Kung inaasahan sa atin ng Panginoon. Totoo yan, kung naranasan mo ang makapangyarihang biyaya ng Diyos na nagbabago sa iyo, natural na dapat lumalabas yan eh. Hindi na dapat ipilit sa iyo yan. Kasi dapat pusang bubukal sa iyong puso at buhay. Kung hindi ka pa Kristiyano, kung may kinakausap ako ngayon dito na hindi pa Kristiyano, then do not be discouraged because you cannot be like what is being described here. Because you cannot. Kahit anong pilit na gawin mo, hindi ka magiging humble. Kahit anong pilit na gawin mo, hindi ka magiging diligent para sa pag-share ng gospel. Hindi pa nga na-experience yung power nun eh. Kung hindi ka pa Christian, hindi ka magkakaroon ng focus sa tamang mga bagay. Kung hindi ka Christian, di ba? Hindi ka magbibigay ng puri sa Diyos eh. Unless you have experienced the power of God's grace in your life, you will not be able to produce these results. Pero may pag-asa. May pag-asa. Kung hindi ka pa Kristiyano, may pag-asa para sa iyo. Kung lalapit ka kay Jesucristo ngayon at susugo ka sa Kanyang pagkapanginoon, ililigtas ka niya. At mararanasan mo ang pagbabago na tulad ng biyaya ng Diyos. Gawin mo na ito ngayon. Gawin mo na ngayon. Habang may pagkakataon ka pa. Habang ipinapangaral pang Ebanghelyo. Habang naghahamon pa ang Diyos. Sa mga makasalanan lumapit sa Kanya, nag-aanyaya na lumapit sa Kanya. Huwag mo na hintayin yung bukas. Sabi ng estudyante, masyado pa akong busy sa school. Hindi ko na nagagawin ng lahat ng bagay na yun. Baka mamaya, pagka hindi ka na busy, hindi na lahat para sa iyo. Ang housewife, ano ba ang ginagawa sa bahay? Unahin ko muna to. Baka pag naisip mo na gusto mo nang unahin yung dapat na inaasahan sa iyo ng Diyos, wala ka ng pagkakataong gawin. Tatay, estudyante, lahat ng tao na dito, kung iniisip mo na hindi pa ngayon ang panahon nagkakamali ka ngayon, ang tamang panahon. Kasi ang bukas, maaaring huli na para sa iyo. Nanalangin po tayo. Kami